vlog for today video. Baka may bagpak ka rin. Kita mati dalan kasi ka. Kami ati driver po. Nangyari kami na ikwan. For today's video guys, kasama ko si Roland Aglos. Tagtabi kayo motoran, kasi ito motor ko. Kasama natin yung driver at music ka. So guys, ibaba ko na ang aking helmet. Pero hindi mo kami narinig. Sige, diretso lang bebe. Wait lang, nagsakit di silanggo. Okay na ba? Nagsakit di silanggo mo? Papalag ka? For today's video kay dahan-dahan lubak-lubak ito eh. Ay kasi dyan. Okay, Barangay San Antonio. Hello guys! We're here in San Antonio, Ilagan, Isabela. Ayan, so road trip. Jalan mo si Kanay. Nagungit ti kadwa. Dito ko tokon. At dito ko magpasyo. Hi kuya. Hi baby boy. Hi. Katawa. Ayan. Pati kabing maleta. Kadwa ka. Ay, damot Ay na, apo. Napatay mo tayo ng bete. Naka-open na tabi. Ay, ata. Nakapen na ka. Bro. Ay, sumayat. Okay na. Nung makita mag-building. So guys, ato mga mabangga ni Abuan River. Ato ginamot kita ni dalan na ato magkanorte kung kita na. Kasi nga pa vlog kami ato magpark kami ng gawanay. For today's video guys, napapanantan Geger. Konosya. Parang parang ano na. Yeah, kasi diretso lang sige, diretso lang. Ayos. Ayan. Magbabaka. Tama-tama yung daanan namin guys. So anong papunta saan to? San Antonio pa rin to, sis. Maraming San Antonio mga kabisera, ganyan-ganyan. Ito yung tulay na ninana, ano. Lagi na baba. Hi kuya. Ikaw mag-isip mo nga ito. Ba't magkanya ka di ba? True. Ikaw mag-isip na natin. O, dahan-dahan lang siya. Kapag kami natin nagdiwa, ang treba ng mutilalan na. Yung papapapanan na apo. Mutilalan na pakagyaan. Parang marami ako nakikitang guwapo dito. Diba? Sige lang. Inayadi kasi kasta niti pagnaan. Diba ko nang tatay kininayad Bro. Ay, nayagan Oh my God. Ay, nayagan. Kasi pagkikat ko na diba pamapitakan. Nakakita ka doon. My God. Dito, pauli ka diyan. Pauli ka. Nalubo, tipitak ko. Nalubo, tidalan, mapansanan doon Diba? nyo. Diba? Sige, diretso. So, nalubo talaga tidalan. Dito yung tudo. Nakabitpitak. Ati kadlok natin mga pitpitakan. Pinaka-arte mo nga. Tapos sa sapatos na. O, makasagpasan kita tidalan mo. Baka madamdama. May kapag-vlog ba? Ilocano version natin vlog meet up ta. True. Ang Tagalog ganda awang kami gi Manila. Ilocano Okay kayo guys. So ngayon papakita ko yung vlogger dyan si Botsing sa kasi Katuro. Oy, oo nga, di ba? Andun si Botsing doon sa Abuan sa doon. Parang si Katuro. Ayan, nakikita nyo mamaya guys. O, ayun. Hinyan ko din ako. Diretso lang sis ha. Barangay Cabicera 12 by 2 22.
Kasi number na, madi kami mo, ano. Kapil ako mata, madi kami awan dito, baka pa kami may cementerio para patinggaan na. Jesus. Hindi awanin. So guys, ating natin yung camera, madami tikuha na sikat. Ha? Pagdati. Ada tingin nyo, ano gawin? Diretso lang kasi dito sa dalan pa. Diretso lang pa nga. Gure ka ata ha. Ada habs ne. Agungit kan tuman eh. Ito kaya. Baka doon naman, doon naman nga doon. Pagtardangan, tagtay, katao mo lang yun. Kaumot nakatambay nga pa siya. Ano mo ito yung driver mo na? First time na sa dito, dito ako dalan na. Talaga yung matalto. First time ko pupunta dito. Kasi this video guys, di ka papaibig mo tanong. Kabisera, San Antonio. Sabi sera, diretso lang sis. Ang daming bahay dito sis. Oo. Mga ano, mga bed, mga bahay sa mga taga San Antonio, Kabisera 22. Shout out sa inyo. Shout out sa inyo, sana mapanood mo kami. Papuan TV. Oh. Oh, iya. May gaadayo kami dito titik kasi kami dito kami dito sana mga rantay mo na. Nga ba sila mo? Oh, iya. Oh. Hindi ako mati GoPro tamo makita tayo daldaran nga binangatok kawan mo. Anya man aja lagi ngato dagto tayo. Drone. Ay drone ko rakpo ma. Pag drone. Kasi nag-drone ka turo-turo doon ng wadidalan. Okay. Palipad tayo dito ng drone. Nung ginamit ito na una gatang. So aking samantalang naka-GoPro ti may ta. Ano ba niya may lubnak dahil ti danuman ta. Sa perdi tayo ti sa isla ka nun. Makargaan siya ti danuman. Kasi ang tamo mo ti dagan tayo. Yan nga. Iya, diretso lang. Diretso. Tabakras pa ba? Salamat di ba pa natin ikan abuan. Adapit ni siya. Saan maganda magpalipad ng drone? Adapit ni mapal na yun. Handa lang tiga. Oh, tama na. Rough road. Dahan-dahan mo daruwag. Tapos dalay mo. Ah! Nakamamak ati driver ko si ka. Sana mo ti dalay mo. Kanahin kayo may italto. Gaga. Sakto lang naman. Sakto. Yes. Tatabala magamit kita magamit yung camera. Oo. Sakto si manggita si camera dito. Ano apa na parta ka matan si camera na ni pagalit ka na po. Nagnervyoso pa. Oh, kakumkumanan ayan min guys. Kasi nabay man ka mga nag-drive, nag-start transitor. True. Lugan in drive ko. Lugan. Ay, sana all lugan talaga. Nagtransit naman si ka. Lugan. True ah. Lugan ko. Nga balay kayo na madaling gagi pang outdoor, indoor. Malayo din palang Abuan. Ang layo ng Abuan. Aday sa Nagsoy. Ako. Titiasin ito pag nato ba?
Kaya lang enjoy mo ng pag-drive. Siya ka lang. Pagka magpunta na. Nagtitimakan upward ko na. Ang mga tayo para nakadiya. Aga Makati City! Nag-aaral ko sa mga na ito. Ang nahala ba nga napag-iti ka? Oh, diba? Ate ka, diba, first time na papagyabon nito na tayo. Inawar ko alas 6, sir. 8 p.m. time check. Oh, gara-gara ka lang, si. Oh, dito. Magkita mo dito. Mulit na pa di ba? Yan na yun sa Abon River guys. Ayan na. At ang sa Abon River niya. I-video garot i-video pasango. Sa atang Abon River atang bebe. I-video garot pasango. Ating garotan ay bibikon. Ay dati Abon River. Oh, panjay Abon River. Dati pansira nga. Ay, yung tag-picture dyan, view deck na. Dati di nga ito dyan. Makita di nga ito. Ano pero pa di nga ito dyan. Inta di nga ito na. Hindi ka tumuli na. Balog na. Ang pwede umuli motor? Ang pwede umuli motor? Kabalin mo. Ano kaya pong muli? Muli ka lang ka. Kaya lang ako siya. Salamat po. Ako. Kasi bali sama ato. Buwan. Pagayan, sakto. Sakto. Kapasigan niya. Ayan, ang mga Abon River. Dire-diretso lang, wala pang kalikod po. Ah, diba? Ito lang, girantay. Ito tirang tayo na yan. Asan ni Rantay? Asan eh? Pilipunta pa lang. Atoy? Pwede, girantay pa lang. I-park mo pa lang, girantay gini. Diretso lang. Ay, kita unig mismo? Wala na, matuturan pa lang siya pa lang ni Richard. Parkat ko yun. Dito tingnan. Dito tingnan. Kita kan ni parking. Kita Kita kan parking. Ayan, ayan. Apa kalau dari kabupaten bebe? Ada Abon River rin. Diyos niya, Marimar. Nagsakit silang. We're here now, guys. Abuan River. Ayan guys, so dito kami ngayon sa Abuan River, dito sa San Antonio, Ilagan, Isabela. Sa Antonio kadada ka Ay. Abon ato eh. Ay. Lugar. Ay, iba yung palpak. So, andito kami sa Abuan, Ilagan, Isabela. Yun. Ayun. So, ayan, maraming inuban dun sa baba, guys. Ayun. Mga inuman. Kung gusto nyo magbangka, Magbangka. dito yung nag-viral noon na, no, na biglang tumaas yung tubig. Oo, tama. Biglang tumaas yung tubig, tapos yung kotse, naagos yata. Tapos yung isa nakuha nila. Yung isa hindi. Tapos meron pang nalunod. Ayun. So, ito yun guys, yung nag-viral. So, ayun. Duman lang kami. Duman lang kami, then uwi na. Uwi na kami mamaya guys. So, ayun guys. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click like, shares, and subscribe. Ayan, pakisampal lang palang button at ilahin ng notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video. So, see you in my next vlog guys. Ganito lang. Napo, naglapad tropa.